Sir, ma'am, total kay 200,000. 1, 2, 3, 4, 5. Mga kastudyo, andito na po kami ngayon sa loob ng taxi. At dahil wala po kaming sariling sasakyan mga kastudyo, every time na lumalabas po kami or namamasyal, yung sinasakyan po namin ay taxi or yung Grab po. Oo. Yes, dahil mas safe po siya compare po sa kanang mga public na sasakyan ba kasi mas marami po kasing sumasakay doon kaya mas prefer po namin na sumakay dito sa taxi or Grab po. Oo. Kasama din pala namin mga studio si Istambay. Ayan o, kapatid ko. Tsaka yung kapatid ko din po, si Kuya. Yan. Meron kami mga kasamang kuan. Oh, ito palang taxi na to mga studio. Pwedeng mag-cater ng mga 7, no? 6 to 7. O 6 to 7 po na person ba pwedeng makasakay dito kasi sobrang lucky po na taxi ba. So, salamat tayo sa driver na to. Si Mr. Alfonso Asma. ayan. Yes, mega shout out sir, Shout out Sir dyan, Alfonso Asma. So, pwede nyo siyang makontak. Mayroon diyang ipipage, no? Mm-mm. Para sa 6-seater taxi daw. So, mayroon din silang makasama. So, kung gusto nyong mamasyal, yung mga marami kayo ba na kasama niya, gusto nyo solo lang ba no? Parang ganito ba? Yung parang kasama nyo lang mga pamilya nyo. So, maganda talaga itong 6 to 7 seaters na taxi mga studio. Yes, pwede nyo po silang i-contact sa kanyang FB page. Ano nga yung name, Kuya? Anong name yun? What? 6-seater taxi reservation or sa second page ako, ma'am, Cebu Taxi Premium Reservation. So, Yan. Maraming salamat, boss. So, ang bait to ng kuhan, yung driver nato na nasakyan ngayon mga studio. Yes po. So, hanggang mamaya na po. Ayan mga studio, nandito na kami sa loob ng Ayala Center, Cebu po. So tara po, puntahan natin yung camera shop. So ito mga ka-studio, dito tayo ngayon sa Hendry's Camera Shop. So ayan, dito tayo mamili mga studio ng mga additional equipment po para sa ating future vlogs. So tara, pasukin natin. Ang hapon. Ang gabiin, ano no? Adi pa sila, uy. Adi pa de. Alas 4 pa sila. Hapon begini. So, nang una natin na piliin mga studio yung kuhan. Na may GoPro Hero 9 rin, no? Oh, sir, nakay go for 9, sir. 23,990, sir. Pwede nyo magpaon, sir. Ano ba? So, ito mga ka-studio yung GoPro Hero 9. Magamit natin ito mga studio sa mga vlogs ba? Mga outdoors, Oh, adventures. outdoors, adventures. Saka kapag tuwing naglalakad, tumatakbo, ganyan. Kasi super smooth na kasi itong Hero 9. So, madami ako nakikita dito na review na maganda daw ba. Magkano to siya tayo? 23,990, sir. 23,900. 90. Almost 24,000 mga studio. Ayan. Ang kagandahan nito pa, meron na siyang screen sa harap Oh. at saka sa likod. So, dalawa yung magiging screen niya. So, kapag nagbablog, ayan, nakikita mo yung sarili mo, no? Pwede mo siyang open eh. Bayaran daan. Hindi mo lang pwede ma-open. Walang bayad. So, saka na lang mga studio. Pero ito yung unang bibilhin talaga namin kasi pag mayroon kaming pupuntahan na mga resort, ganyan, or adventure, pwede siyang underwater ba? Saka maganda to siyang pang outdoor, hindi na overexpose yung shots mo ba? Kasi yung camera kasi mahirap, need mo ng mga sunglasses ba? So itong ganito, pwede talaga kahit mainit sa labas ba?
Pero hindi, yung disadvantage lang nito, hindi siya pwede sa low light scenario ba. So kapag hindi masyadong maayos yung lighting, pangit yung kalalabasan. So dapat talaga pang outdoor lang to siya. Pero yun nga, walang perfect na camera mga studio. Depende lang po yan sa gamit talaga. So kung gusto mong bibilhin puro specific use talaga. So dapat yung yung specific use talaga depende sa gamit mo na. Ginagawa mo. So ito yung una natin bibilhin. Medyo mahal siya pero okay to kasi magagamit talaga natin. Yan o. Ang ganda ng packaging. Mayroon na siyang bag. Mukhang mamahalin tong bag na sa loob. Ito yung mga accessories na free. So mayroon pa kami isang bibilhin dito mga studio. Yung mag-additional kami ng camera mga studio kasi yung gamit namin ngayon isa lang ba. So gusto namin madaming angle ba. Yung shots para naman maganda tingnan ba no. So at saka hindi naghabol palagi yung cameraman namin ba. Kasi kapag malayo kami tumatakbo pa yung cameraman para makuha talaga yung area ba lalo na tuwing lumalabas kami ba. Yung mga ganitong senaryo ba. So need talaga namin ng additional na camera. So, yung naisip ko talaga, yung Sony A6400 para hindi kami mahirapan sa pag-color ba, yung editing ba. So, ito mga studio. Sony A6400, merong price dito. Ano yan? Kung cash daw is 52,999. Mayroon ngayong promo, te? For A6400, sir? Oh. Magkano lang to, te? From 58,000, sir, pangkas, 45,559 na lang, sir. So ayun, malaki yung saving, masisave natin dito, studio. 45,599 599 na lang. ayun. So malaki yung mga almost 8,000, 7,000 yung na-save natin kapag ika-cash natin itong A6400. Buti na lang may promo pa. Buti na lang mayroong promo mga studio. Ang kagandahan kasi dito sa A6400 mga studio, kapag sa nagre-record ka ba, unlimited yung recording niya ba. So parang kung nagre-record ka talaga, hindi napuputol yung video mo ng 30 minutes, tuloy-tuloy talaga yan. So mauna pang maubos yung battery mo kaysa doon sa recording. So yan yung benefit ng A6400 na wala sa iba ba. Kasi yung ibang mga camera, 30 minutes lang yung max na recording, napuputol, mag-record ka ulit, ganyan ba. So itong 6400, kaya tayaan mo yung camera mo, mataas yung video, almost 1 hour yung video, walang putol, kayang-kaya niya ba. So yun yung kagandahan, saka yung focus itong yung A6400, maganda ba. Hindi siya laging nagahan, kasi mayroon siyang eye detection, saka yung face detection ba. So ito, kukunin ko mga studio, pero mayroon kong hinahanap talaga na lens para dito ba. So yung lens na Sigma 16mm, yung magandang combo. Tanong natin mga studio kung mayroon ba sila. Ito yung mga lens sila. Mayroon ba kayong 16mm dito de? So ito mga studio, ito yung bagay na lens sa Sony A6400. So simula pa lang yung hindi pa ako nakabili ng first camera ko. Ito talaga yung lens na hinahanap ko kasi gusto ko yung A6400 na pamaris dito ba. Kahit hindi siya native na Sony, pero bagay ito siya based sa mga review na nakita ko ba. Ito yung price niya mga studio, 26,990. Pero kung ika-cash daw, magiging 24,291. So makamura tayo. So medyo malaki na yung gusto ito. Pero worth it naman pa. Oo, pero worth it naman mga studio kasi may gamit natin to sa mga vlogs ba. Bibili kami ng battery ng 6400 ng camera. Tama. W50. Original yan, te. Yes, ma'am. Tagpila. Tag 37, naka-sale na ma'am. 13, 3,145. 3,000. 3,145 na lang pang. Dalawa bibili natin.
So, ito yung Sony na kuan. Maganda kasi mayroong extra mga studio ba. Para in case malubat yung isa, mayroon tayong extra ba. Oh, dalawa lang yun. Last na. So ito, Last na lang to, te. Oh, yung dalawa. Last na lang to. Tapos, charger ito tayo, mayroong charger. oh, meron. Replacement. Yung dual, te, Oh, meron? yung dual. Meron po. Yan, ito po. Pang dalawan, kuha na siya, battery. Pwede, blihan day. Oh, pwede. Sige, open na nako. Yan. Ito siya pang. Yan. Pang dalawang battery na po ito. Maganda talaga mayroong extra para di maubusan ng baterya kapag lalo na pag kuan ba, nasa outdoor tayo ba. Ito po. Mahirap na maubusan, babalik pa tayo. Hindi na pwedeng balikan ba yung mga shots ba. So dapat naka-ready tayo. Importante po itong battery. Yung Dapat ano, meron tayong extra batteries kuan GoPro. oh, sa Hero 9 ba? Yung original Meron, ba? te. Or replacement lang? Meron kami original. Magkano, te? Tag 1,490. Yan yung original. Opo. Oh. Original. Kung isa na lang po. Isa na. Isa na lang pa. Pero kung replacement ka, Ganda yung original para hindi matagal malubat ba. oh, yan, isa na lang. Ito po extra batteries ano. Sa GoPro. GoPro. Yan. Ito lang. Ito na lang pa, original. Ito na lang bibilhin namin, te, original. Yung E6400 pala, mayroon silang freebies na itong memory card. Yeah, 64 GB, tsaka itong bag. So meron na tayong extra bag. Lalagyan ng 6400. Tsaka itong lens, merong blower na Freebie. freebies. Pero mga studio, bibili tayo ng itong Extreme Pro na memory card para sa 4K recording ba. Kasi 128 GB katiso kasi ito ba. Matagal siya mapuno ba. So maganda 'yon, mga 2 hours ata na 4K recording. Kasi ito mabilis din to na memory card. SD card isa no? Sir, ma'am, total kay 106,109. 106,109 ang total lahat pang. Yeah. Bayad na. Bayad pala. Medyo mahal kasi yung mga camera mga studio eh. Dati po, mahirap talaga pag nag-start ka pa ng vlog, wala pa tayong budget sa camera. So, sa mga nag-start pa lang po, kung ano yung meron kayo, yung cellphone, ganyan, yan yung po yung gamitin nyo muna. Kasi kami, nagsimula kami sa, wala eh, yung gamit na namin dati yung 5,000 na webcam. So, hindi kami mga labas, ganyan ba. Ito, 100,000. Tama na siguro yan kasi galing ng bangko yan eh. Check na ko, sir. Oh, check lang oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pila to? 106,109. 106,109. So, huwag mo, 100. So, yan, 106,000. Wala, discount ito? Discounted. May mga discount, sir. Discounted na din. Dito sa receipt yung... Meron akong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9. 9 pesos na ikulang. 2, 4, 6, 7, 9. Yan. Ayan, Exact nakabayad na amount. kita. Sir, 3 years yung warranty ng Sony, sir. Ah, So if ever may problem, sir, within 7 days or within 2 years, direct na sa Sony Service Center. Nasa Jones, sir, yung service center. Sa Joan. Beside YMCE and PLDT. And then Unay, defect ma'am, within 7 days pwede ilisan. Oh, depende, sir. Case to case basis. If ever factory defect talaga. For ano din, sir, Sigma is 1 year yung warranty and GoPro. Ah, Tapos yung mga accessories, like ganito, sir, battery, 7 days lang. oh. If ever may problem.
receive exact amount, sir. Sir, thank You know? you kay sir. Yan, ito na po. Maraming salamat din Salamat po. kayo. Salamat kayo sa mga staff sa Henry. Mega shout out po sa lahat ng staff ng Henry's Camera. Hello po, thank Henry's you. Camera, no? Po, Henry's Camera. Aris tayo ma'am, salamat kayo. Thank you. Thank you kay ma'am. Ito na mga studio, tapos na kaming namili po ng mga gadget po. So maraming salamat po sa panonood sa episode nito. Kita-kits po tayo sa susunod. Bye-bye. Bye.